guys, niod to ta. Napagabot na kagikan sa trabaho. Aray lang ko na niod to. Gutom tayo. Ito mo guys. Hindi na ko. Hindi na may. Kita guwapa ni. Crab meat. Ang tagal. Dapat Adidas guys. Pinamata guys, gutom ko. Angkat. Mana kagkaon? Palitan ko, be. Gato nimo? Yata ako 50. Ha? Ikaw kasi sa kanya kwanta. Tawag ka Charmin niya? Tawag ka Charmin. Armin! Armin! Ano tayo? Agahit ba ang agigaka eh? Palito, magkuwak lang. Palito, magkuwak lang. Tako na lang, kain na. naman ito. Oh, niya din. As pintay sito, hindi na nadiirahan ko ah. Huwag mong pagsuko ko. Ha? Ah, sa internetan lang deh. Pagtanaw deh basiyo. Nay deh basiyo deh gawas. Ay, dugay be. Mau kayo. Dito aso. Dito. Dito ba itong nai? Luyo ilang Marvin. Na dito gibutang ang mga basiyo. Ni are dahil siya gini ha. Ha? Jack na siya ako. Gaya mong giad ko ganyan hapon tagpa. Padong ka na ilara all. Ha? Gamay na lang po siya. Ang dako na dito kay mga beer. Ano hindi mga dagkong basiyos pa? Ano ko tayo din ang ilang yan, loyo, ano kang siya, ha? Anak niya.
Kita rin ang dagang ng sila ng nagtituhaw. Ano ka nung binaa ba? Yo na, panghawas man. Osli na lang be, oy. Hindi lang, ibalik lang. Oh, balik lang mag-inom namo. Ina lang. Nalo magunda iha. Diputas na sa kuan. Ganun. Pao, ha? Pao mo yan. Saan saan eh? Paano rin?
sumis guys. Suga na nako. Ada pas petian. Bilang. Sama bilbil ko guys. Busog gay ko guys basta nabi ko. Buyag ba yung bilbil ko? Thank you guys. Kung di ko subscribe sa akong channel, Evelyn Liamon.